Sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Pagtuwang ng mga magsasaka, pamahalaan at pribadong sektor. Nadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan. Sa negosyo, pahusayin ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya, subsidio, pagtubig at infrastruktura. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maulan na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maulan na buhay ng mga magsasaka at mga